Yellow, 5,000. Orange, 10,000. At ang ating jackpot stick na nagkahalaga ng 140,000. Let's go, Baby Jan! Ganda naman ng Baby Jan. Working student, sipag. Okay, tak, ano? Sabi mo sa kanila, good luck. Ito lang ating... Willie stick. Okay, okay, pwede na. Sino nga hawak? Sinong puwasto? Alright, dito ka. Pan, okay, thank you very much, Pak. Okay. Double na. Ipit na ipit, okay? Huwag lalambas yan, ha? Para makuha natin ang jackpot. Ang jackpot natin po, ito ang jackpot, ayan, ha? Ang jackpot, 140,000. Pan, Willie stick na, go! Manggawan ka mo. Okay, sir. Sir, ang sabi, sir. Sir, ang sabi. Sandali, sandali. Wala pa. Wala pa. Excited. Pan. Alright. Ito yan, ha? Orange, 10,000. Yung mga blue natin, 3,000. Yellow is 5. At yung jackpot natin, ha? 140,000. You have 2 minutes. Mga tiga, Pampanga. Sino magdadala muna? Jay at si Rods. Go! 2 minutes. Realistic jackpot. Sir, ang sabi, sir. Dahan, huwag gagalaw. Sir, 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 sir. Bawal din kayong tamaan. Oh, sir. Sir, ang sabi, sir. That's 10,000. Go! Go. Sir, wait. Ah! Okay, sir. Go. Go. Good. One more, sir. Malaki-laki to. Sir, Dahan, wait. baka Sir, gumalaw. may gagalaw, sir. Wait. Mag-cheer kayo sa kanila, magturo kayo. Go, Roda. Go, Roda. Go, sir. Go. Yan pa Sir, yung blue, here. oh. Sir, Yan pa yung blue, here. ito ba? Sir, ito, sir. Sir, hindi sa tingkit. Go. Okay, sir. Go. Yan, yan, yan. Here. Sir. Ito, sir. Sir, tulak. Sir, tulak. Sir, wait, sir. Tulak ko, sir. Sir, tulak. Yan, yan. Sir, tulak. Go. Realistic jackpot. Sir, sir, dito. Sir, ito pa. Sir, blue. Sa blue one, sir. Sir, tulak, sir. Wait. Okay, tulak, sir. That's teamwork. Okay yan. Gagalong ka din, di ba? Wait lang, sir, sir. Wait. Sir, tayo na tanggalan niyo. Balik, Tagalog. 54 seconds. Gagalong, rinore ni Kenny Jackpot. Sir, tayo na tanggalin niyo. Sir, tulak. Sir, sir. Hey. Tayo na tanggalin niyo. Grade 1. Oh. Wait lang, sir. Grade 1. Wala nang time, sir. Wala nang Good. time. Oh. Tayo niyo na tanggalin. Sige. Ay! 33 seconds. Sige. Rod, salalay. Sir, salalay. Okay. Sir, ito na. Jackpot, jackpot. Sirain. Ako yung Sige, kailangan. Oh. Sir, wait, sir. Wala na tayo. Bilis. Bilis. Wait. Bilis. Ayun, hindi natagal. Sige. Bilis. Diretso. Knockout, knockout. Hawak kayo, friend. Alright. Di bale, madami naman. Sayang ang jackpot, 140,000 tomorrow. 145,000 peso dito mga tiga Pampanga. Halina kayo. Ayan, sige pa. Ilan muna, sabihin mo muna kung ilang piraso, ilang pieces muna ang green. Meron kayong 3 sticks, Okay, a total of? a total of 6,000 pesos. Ilan ang blue? Plus 4 blue, a total of 12,000 pesos. Plus orange equals 10,000 pesos. So ang lahat na nakuha niyong cash dito sa ating winning ay 28 plus 15, a total of 43,000! At may tigil-tigil sa mga yung mga Wilphone, kaya baby sarap, ano? 43,000 pesos from Wilford! Masaya-masaya mga tiga, Minaling Pampanga, ano gusto niyo sabihin sa Wilphone Big Time? Yes, full time, big time. It's been a dream. Panaginip pa to. Hindi ko na kami ayaw. Teka lang. Kung ikaw ay isang panaginip. Yes. Ayoko na magising. By the way, hello, Mayor. Mayor ng Minaling Pampanga. Congratulations sa inyo, meron kayo quality at address sa kantalong mga lolo at lola na member po ng Dance at Exercise Club. Siyempre, ang tanong na po yun, sa pamamalig ng programa natin, ang...